So guys, welcome back to my YouTube channel at nandito na naman tayo sa panibagong video at ngayon ay maglalaro tayo ng Minecraft Part 3. Sorry kung hindi ko na-upload yung Part 3 agad kasi masyadong marami akong ginagawa about school related online class like that. But anyways, leave a like on this video if you enjoy and subscribe also. I'm making part 4 of this, but can we reach 10 likes for part 2? Malalaman natin yan. So, let's get to the intro. So, naalala nyo guys, pumunta tayo dito, tas nag-mine tayo. Which is actually dito ko muna tinapos at nung nakaraan nadali ako ng buwisit na baby zombie. Yun ang pinaka-annoying mobs at creeper. Pero di pa ako napapatay ng creeper. So pagpatuloy lang natin yung mine natin hanggang sa masira yung pickaxe natin. At hanggang sa makaanap tayo ng iron. Which is very helpful para sa akin na makakuha ng iron. Kasi naman, maganda yung armor kaysa sa gold. Nakita ko naman nung last part 2 ba yun? Nakita ko na enjoy nyo ang part 2. So, gumawa na ako ng part 3 ngayon. Sorry talaga guys kung di ako nakagawa ng part 3. Sorry. At nandito tayo ngayon naglalaro ng Minecraft uli. At saka good news rin sa akin na nahit ko na yung 20 subscribers. As in, 21 na ako ngayon. Thank you sa mga nag-subscribe sa akin at sumuporta. Lalo na dyan kay Gamer YT. Shoutout sa'yo. Shoutout na rin kay Sam Gaming, Real GPH, Skyler The Miner, Kyle Rosario, Snow Wolf. Yan, marami pa sila. So, good news. Nakakuha na tayo ng iron na kailangan ko. So, magmamay lang tayo. Ilang iron yan? 8 iron. Dami. So, pinili ko na lang magmay ng ganito kaysa na naman maghanap ng cave. And nasira yung pickaxe. Dingit. Pinili ko na lang mag-mine ng ganito kasi kung maghahanap pa ako ng cave, mas delikado, marami nagsispawn din eh. Kung gagawa ka na lang ng sarili mong hole, safe ka pa. Tingnan natin kung may enough food pa ako. Saan? Buti naman, meron pa. And kukuha na ako sa labas para hindi na magpabalik-balik tayo kasi nung nakarang pabalik-balik tayo. At di ako makita. Yan. Let's go. Kung may lava pool nga lang dito, gagawa na ako ng nether portal guys. Speedrun natin to ng kaunti. So wala tayo dito mahanap. Hindi tayo makapaganap ng jungle temple. Kung may lava pool lang talaga dito, malaking tulong yun. Kasi madali lang naman gumawa ng portal. So, enough na to. Balik na ay! Balik na ulit tayo sa ating bahay. Wala. Boom. Pang, boom. Tap. Ay, na-food na nga ito. Ang dami.
Tingnan nyo guys, oh. Isang stack. Let's go. Ito, gagawa pa ako ng isang pickaxe. Tatloy na natin para mag-mine tayo. At ito mahalaga. Iron pickaxe. Mahalaga sa akin shield. Iron pickaxe. Ayan. Kasi nagliligtas to ng buhay ko, tapos nagmamine din yun. May shield na tayo. Let's go. Gagawa na rin ako ng sword. Baka bigla lang bumitaw na engot dito. Engot na zombie. So, ito na tayo at mag-mine na ulit. Maya ka na nga ng ammonia coal. Mine. Dilim. So, start from this day, I think maglalaro. May bago na tayo gagawin sa YouTube channel natin. Maglalaro tayo ng mga Minecraft maps. Which is, mapapanood nyo rin kapag nag-upload na ako. Tapos may isasama ako doon. Just parang siya sumusupport sa akin. Kaya sasama ko siya sa video o magko-collab kami. Ano ba yan? Iron lang. Tinamaan ako ng bad luck. Dami namang granite nito. I think dire-diretso na tayo dito banda. Dire-diretso. Yun! Tama! Dire-diretso nga. Ito. Uy, may lapis lazuli. Wait, nasa 25 coordinates pala tayo. So, good news. Ang daming lapis lazuli. Let's go! Buti na lang may iron pickaxe ako. Yes! Yes! Malaking tulong to pag mag-e-enchant natin. Malaking tulong rin to sa paghahanda ko sa paglalaban namin ng Ender Dragon. Bablock ko lang to. Peng, pam, boom. Peng. I think mag-mine muna tayo pababa ng onte. Hanggang mapunta na yung coordinate natin sa 12 or 11. Para makahanap tayo ng diamonds at maraming resources. At wait, ba't ayaw ito pa sa ganun? Yan, parami resources. Para nagkamali ako sa jungle na to. Marami pala dito. Ito lang pala yung trick kapag nasa jungle ka. Okay, then block off. Napipag tayo guys sa 12. White 12 coordinates. Kapag gusto nyo maghanap ng diamonds, white 12 coordinates lang. Para mabilis. Oh no, nasira yung pickaxe natin. Buti na lang meron tayo dalang extra.
Yun o, sakto sa 12. Meron na agad na iron. Let's go. Kumain na tayo dire-diretso. Baka lang makahanap tayo na diamonds. Need more iron, which is good for me. Mas papapabilis rin no na paglalaban namin ng dragon. So, mananahimik muna at magmamahin lang muna. Pwede nyo i-skip guys yung pagbaway. Oh, wait! May nakita ko sa ilalim. Lava pool yun ah. Lava pool nga yun. Oh! Wow, that's so cool. Also dangerous. Nakita ko yun, biglang umilaw. Wait, ang lalim naman na ito. Ah! No. No, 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 no. Aray, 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 aray. Aray, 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 aray. Oh. Lo, nag-up po yung ano dun. Bad news yun. Kala ko naman may diamonds. But let's just dig straight. Hopefully makahanap tayo ng good stuff na kailangan natin. Palagi na lang. Wait. Cave na to. Cave na nga to. Cave na na-hit natin. Oh. I'm not trusting this guy. Wait nga. Magsisira ko na dito ng marami pa. Wait. Wait, what? Baka maano lang to. Di naman malapit. Nakakatakot. Marami nang namatay dito. At munti ka na. Ayoko mag-speed bridge dito. Nakakatakot. Ay, wait. So, may nakita ko doon, Bobs. Guys. Hindi pa block ko muna yung way para hindi niya tayo kakatakot. Block natin to ng full para di niya tayo maano. Baka may baby zombie na naman biglang lumusot. Safe na. I feel safe. 1, 2 3 4 5 6 7 8. Let's go! Dami nung diamonds. Let's go! Malapit lang sa mining natin. Naku, lucky. Naku, nasira. Oh, yeah. 17 iron so far. Di pa yun enough. Kailangan natin ng 32. Para sa full. Isa pa. Let's go. Hindi safe maglaro dyan.
Saan na yung mining site ko? Hindi ko na makita. Ah, wala dito yun. Nandito. Uwi! Ayun! Bablock na natin tong way na to. Uwi! Kumain tayo naman. Diretso to sa labayan. Diretso. Hush. Find the way. See where it does. Oh, ang dami natin stone. Ah, babatoy ko kayo ng diamond ko. Naman. And I guess dito ko muna tatapusin yung video. And maglagay tayo ng ilaw and dito ko na tatapusin ang ating video. And so guys, sa mga hindi pa nagsasubscribe dyan, mag-subscribe na kayo. At can we reach 10 likes for part 4? Can we? Malalaman natin yan. At ang dami na nating diamonds. Pwede na tayo gumawa ng sword, tas axe, tas diamond pickaxe. So, which is may lava pool sa ilalim nito. So, pwede tayo sa part 4, baka pupunta tayo sa nether. Malalaman nyo yan. So, bye. Subscribe, leave a like. I appreciate that. Peace.